mga bato. So may mga bangka. Kapag ganyan po, mga ilang kilo yung nahuhuli ng ganito kalaking bangka? Kapag malakas, 1 tonelada. Ang dami ano. Ilang araw naman po sa laot? Walang 1 araw. Basta malakas. Ayun, ang ganda. Sa gasolina naman, ilang litro ng gasolina yung nauubos? 10 litro. Ayun. Opo. Guys, ang linaw-linaw ng tubig dito sa Patrocino. Ayun oh. Ganda. So eto guys, ibang option naman kasi yung iba karamihan sa mga beach, di ba, buhangin. So eto bato pero malinis yung tubig. Sigurado hindi kayo matitinik dito kapag nag-swim. Hi guys, Patrocino. At eto yung magandang dagat nila. So maraming nagsiswimming dito guys. So tayo naman diretso na dito. Masakit noy? Ayos lang, binata na ano. Ayun. So eto, mga bato yung ano dito, instead na buhangin mga bato, pero maganda yung nandun tayo sa taas kanina. Talaga naman, makang uuin pa, maabutan yata tayo ng ulan dito mga katrop. Okay. At yun na yung mga katropa na nakipanood kanina. Ayun. Napakalinaw ng tubig. Ayun, so kailangan na namin guys magmadali kasi mukhang uulan, pero ang ganda ng barangay na to. Malinis yung dagat nila. Ganda. Ayun. Ganda. Hindi na masakit? Masakit pa. Ayan. So, anong sabi sa'yo? Anong gagawin dyan pagkatapos? Lilinisin lang. Ayan. So, eto guys yung yung ritual ng pagbibinata dito sa probinsya. Tapos kasama yung mga mangingisda.
Pero hindi naman, wala ka namang sakit na nararamdaman. Ako.